Ililista natin ang 10 motor na hindi bababa sa 300,000 pesos. Kung naghahanap ka ng mga motor sa ganitong price range, baka makatulong sa'yo ang video na to. Simulan natin yan sa number 10, KTM Juke 390. Ang kasabihan ng KTM, kapag malakas ang braking power ng motor mo, mas confident kang humataw ng mas mabilis. Ang mga motor ng KTM ang ilan sa may mga pinakamalalakas at pro level na braking power. Isa sa pinagmamalaki nila ay ang KTM Juke 390 na may estimated price na 289,000 pesos. Ang KTM ay kilala sa kanilang mga off-road bikes, mga enduro, motocross at supermoto na designs at build. Kaya naman isa sila sa pinakamalaking motorcycle manufacturer sa kabuuan ng Europe. At isa sa kanilang pinagmamalaking motor ay ang KTM Juke 390 na unang inilabas noong 2012 sa Italy bago nito pasukin ang merkado ng India at Pilipinas. Isa itong naked bike na perfect sa mga adrenaline junkie dahil sa kakaiba nitong hatak at bilis. Pinapaandar ito ng 373.2cc 4-stroke single-cylinder liquid-cooled engine na may maximum power na 43 horsepower at 37 Newton meters ng torque. Konektado ito sa isang chain drive 6-speed manual transmission. Equipped na rin ito ng electric starter, electronic ignition system, LED head and tail lights at full digital instrument cluster. Meron itong 11-liter fuel tank capacity at kahit isa itong halimaw sa kalsada, ang average mileage nito ay umaabot pa rin ng 28 kilometers per liter. Disenteng mileage pa rin para sa isang expressway legal na bike. Ang gulong nito ay equipped na ng disc brake sa harap at likuran na parehas na R17. May kasama na rin itong ABS, engine check warning, pass switch para sa safety ng mga riders at hindi lang puro forma. Number 9, BMW G 310R. Ibang-iba ang dating talaga kapag kilala at respetado ang brand ng motor gaya ng BMW. Kahit hindi ka gwapo, nakakapogi at ang lakas magbigay ng confidence. Ito ang entry ng BMW na merong estimated price na 260,000 pesos. Ang motor na puro letter ang pangalan, ito ang BMW G 310R. Ito ay may 313cc displacement, maximum power na 34 horsepower at 28 Newton meters ng torque. Single cylinder 4-stroke 4-valve liquid-cooled DOHC engine na pinaresa ng 6-speed manual transmission. Ang macho nitong fuel tank ay may 11 liters of fuel at may average mileage na aabot sa 30 kilometers per liter. Ang motor na ito ay merong tubular space body frame type. Equipped na rin ito ng ABS, engine check warning, pass switch, halogen head and bulb taillights at disc brakes sa magkabilang gulong for safety. Meron na rin itong USD fork front suspension, swing arm rear suspension, digital instrument cluster at R17 wheels. Medyo bihira din naman ang mga BMW na motor sa Pilipinas kaya naman pansinin talaga ito. Number 8, Yamaha MT-03. Ibinigay ito ng Yamaha na tinaguri ang Master of Torque para sa mga baguhang riders. Hyper naked bike na hindi lang mabilis, makapit pa sa akyatan. Ito ang Yamaha MT-03 na may estimated price na 254,000 pesos. Ang bike na ito ay may 321cc, 2-cylinder, 4-stroke, 2-valve air-cooled SOHC engine na nakapare sa isang chain drive 6-speed manual transmission. Ang fuel tank capacity nito ay 14 liters at average mileage na 31.8 kilometers per liter. Hindi ka bibitinin sa lakas itong umaabot sa 50 horsepower. Tawag pansin pa dito ang kurbadang fuel tank na bumubuo sa sexy pero aggressive nitong dating. Astig at sporty na naked bike, yan ang Yamaha MT-03. Number 7, Honda CRF 300L. Off-road, pang-rally o pang-bundok. Yan ang characteristics ng Honda CRF 300L. Based ito sa CRF 450L pero ginawa daw itong mas komportable, mas malambot ang handling at mas magaan ng 5 kilos. Pag Honda ang gumawa, asahan mo na rin ang quality. Meron itong estimated price na 270,000 pesos. Pinatatakbo ito ng 286cc single cylinder 4-stroke DOHC liquid-cooled engine na kayang maglabas ng 26.2 horsepower at 26.1 Newton meters ng torque. Di na kailangan ng maraming horsepower dahil sobrang gaan naman ang motor na to. Pinaresan pa ng manual gearbox at 7.8 liter petrol fuel tank capacity para sa mahaba-habang biyahe. Matipid din sa average fuel consumption na 32 kilometers per liter. Ang radial aluminum tires nito ay merong sukat na R21 sa harap at R80 naman
naman sa likod. Mas malaki kaysa sa normal para sa stable na takbo, lalo na sa mga off-road na kalsada. Kasama rin sa bike ang bronze painted ProLink rear suspension para sa napakalambot na handling kahit malubak ang daan. Number 6, Kawasaki Z400. Napakagwapong pang-commute nitong Kawasaki Z400. Meron itong estimated price na 279,000 pesos. Isang tunay na super naked bike na ginawa kasabay ng Ninja 400. Malakas na performance ng engine, sabayan mo pa ng napakatibay na chassis. Tinono na ito ng Kawasaki para sa atin at may mga nagsasabi rin na magaan ang feel ng bike na ito. Meron itong 399cc parallel twin 4-stroke liquid-cooled DOHC engine na kayang maglabas ng 52.3 horsepower at 38 Nm ng torque. Ang chain drive bike na ito ay merong 6-speed manual transmission, 14-liter na petrol fuel tank capacity at 31 km per liter average fuel consumption for longer lasting rides. Ang naked bike na ito may LED head and tail lamps, installed din ang standard digital gauges, anti-lock braking system at immobilizer for added safety features para secured ang mga riders na gustong sumubok sa bangis ng bike na ito. Isang motor na may fresh at street style, maskulado at malakas na engine. Yan ang offer ng Kawasaki Z400 sa masa. Number 5, Yamaha YZF R3. Ang specialty ng YZF R3 ay high revving power. Dahil sa tamang tono ng compression nito, kaya nitong palakasin pa ang power ng makina sa bawat piga ng silinyador. Hindi nasisira sa mataas na RPM at lumalakas pa nga. Mas galit ng makina, mas malakas. Design din ang mukha nito para maging aerodynamic. Meron itong estimated price ng 279,000 pesos. Ang pinakapuso ng motor na ito ay ang 321cc 2-cylinder 4-stroke 4-valve liquid-cooled DOHC na konektado sa isang 6-speed manual transmission na kaya maglabas ng 41.4 horsepower at 29.6 Nm ng torque. Kargado ng 14-liter petrol fuel tank capacity ang chain drive ng sports bike na ito at may average mileage na 25 km per liter. Pero syempre depende pa rin yan sa driving style mo. Ito ang sports bike na magbibigay ng isang improved na riding experience para sa mga pro rider. Dahan-dahan lang sa pagpiga. Yan ang Yamaha YZF R3. Number 4, Bristol Assassin 400. Isang abot kayang expressway legal big bike galing sa Bristol. Itong Bristol Assassin 400. Ang target market nga daw ng Bristol dito ay ang mga kabataan. Kitang-kita naman na modernong na talaga ang style. Kasalukuyan nagkakahalaga ito ng 298,000 pesos sa bansa. Ang naked bike na ito ay merong aggressive styling at maskuladong maskulado. Pinatatakbo ng 371cc liquid-cooled 2-cylinder engine na konektado sa isang manual transmission. Kaya nito maglabas ng 38.89 horsepower at 28.5 Nm ng torque. Ang naked bike na ito ay merong single disc na front at rear brakes. Kasama din ito ang inverted fork front suspension at monoshock absorber sa rear suspension at may dual channel ABS for safety. Binababa talaga ng Bristol ang presyo para maging affordable ang mga big bikes nila gaya nitong Bristol Assassin 400 at hindi tinipid sa quality. Number 3, CF Moto 650 NK. Napakaastig ng kurbada at shape nitong NK 650 ng CF Moto. Isang mid-size na motorsiklo na futuristic ang dating. Meron ding mas pinalambot na suspension kung sakali man na makikipag-racing ka sa mga katropa mo. Pinakilala sa bansa noong taong 2018, ang CF Moto 650 NK ay isang naked bike na kaya mag-offer hindi lamang ng style, kundi pati na rin ang isang magandang performance. May estimated price na 295,000 pesos. Isa sa mga nakadagdag ng appeal ng 650 NK ay ang sporty at curvy na stance nito. Dagdag pa ang LED head at taillights nitong may kasamang run flat tubeless tires na merong sukat na R17 sa harap at likod. Pinatatakbo ang motor na ito ng 649cc 2-cylinder liquid-cooled DOHC gasoline engine na may Bosch EFI system na konektado sa isang 6-speed manual gearbox at kaya maglabas ng 60 horsepower at 56 Nm ng torque na may top speed na umaabot ng 180 km per hour. Talaga namang palong-palo sa bilis. Isang head turner na kaya magbigay ng pinagsamang power at performance. Yan ang CF Moto 650 NK. Number 2, Yamaha X-Max. Bit-bit ang kaparehong DNA ng kapatid nitong NMAX. Ang Yamaha X-Max ay isang scooter na nag-o-offer ng magandang performance na pinaresa ng stylish na European looks
pero parang mukha ni Ultraman ang nakikita ko dito. Base sa NMAX na talaga namang walang kapares ang forma at datingan. Isa din ito sa pinakamabentang motor ng Yamaha. Sa madaling salita, itong mga motor na ito ang nagpayaman ng husto sa Yamaha para makagawa pa sila ng mas matitibay at mas astig na motor sa merkado. Sa kasalukuyan ay nagkakahalaga ng halos 249,000 pesos ang isang unit ng X-Max. Ito ay merong standard features na LED head at tail lamps na may kasamang mga indicator lights na nakadagdag sa stash of style at dagdag vision na rin para sa mga rider tuwing gabi. Ang mga tubeless tires naman nito ay may sukat na R15 para sa harapan at R40 naman para sa likuran. Ang pinaka-power ng motor na ito ay nanggagaling sa 292cc liquid-cooled 4-stroke SOHC 2-valve engine na nakakabit sa CVT para sa isang linear na shifting at kaya nito maglabas ng 27.6 horsepower at 29 Newton meters ng torque. Ang fuel tank capacity naman nito ay 13 liters na kaya magbigay ng average mileage na 42 km per liter. Panalong performance for a daily commuter bike na napaka-pogi na para sa presyo niya. Equipped din ang motor na ito ng disc brake sa harap at likod na may kasamang ABS, telescopic fork front at unit, swing rear suspension na siyang bumubuo sa astig na backbone frame nito. Bago natin ni-reveal ang top spot at para makatulong na rin sa mga viewers natin, ay comment mo naman below kung ano pang mga motor ang maire-recommenda mo under 300,000 pesos. Sa top spot natin, andito ang number 1, Royal Enfield Bullet 500. Isa ang Bullet ng Royal Enfield sa mga longest running motorcycle models. Meron itong estimated price na 293,000 pesos. Masasabi nating classic na ang Bullet at halos hindi na bago ang design ng 5 dekada hanggang sa na-upgrade ito noong 2008 sa aluminum engine at nilagyan na rin nila ng EFI. Na-discontinue ito noong 2020 at noong 2022 ay na-reborn naman para maging classic 250. Pinatatakbo ng 499cc single-cylinder air-cooled fuel-injected engine with twin spark ignition ang classic bike na ito na kaya maglabas ng 27.2 horsepower at 41.3 Newton meters ng torque. Ang 13.5 liter na fuel tank capacity nito ay sinisiguradong mahaba ang magiging road trip mo, lalo't may average mileage ito na 32 km per liter. Economical na rin ang performance. Ang cruiser na ito ay may telescopic fork at twin gas charge shock absorbers, isang disenyong tamang-tama para sa single down tube body frame nito. Isang living legacy na may tuturing ang Royal Enfield Bullet 500 na handa kang samahan sa bawat adventure na tatahakin mo. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad nito. Meron din kaming mga products at merch. Yung links nasa description. Salamat sa panonood!